matagal nyo nang nire-request na gumawa tayo ng medyo healthier version ng mga tinapay. So ngayon, mag-bake naman tayo ng whole wheat pandesal para everyday tayo ay healthy. Napakadali po nito, no? So mapapansin nyo sa mga nanood na ng ating pandesal, ensaymada, monay, at iba pang tinapay na naturo ko here on YouTube, easy na lang to sa'yo, review na lang. Nagbago lang po yung ingredients, but the technique, the process, parehong-pareho lang. So first, let's start with the ingredients. Pag kasi gumagawa tayo ng tinapay or anything that we are baking, medyo maselan ang ingredients, kailangan talaga sundin natin because sabi nga, baking is a complete science. O, di ba? English po yun. So now, let's start. Super simple. So first, the main ingredient, you need whole wheat flour. Ito po yung ating whole wheat flour. It's very high in fiber, no? Kaya talagang healthy for you na kahit kainin mo everyday. At syempre, ngayon I am using, very grateful ako na nagtagpo kami nitong La Filipina Unchlorinated Whole Wheat Flour. Since La Filipina is my trusted flour brand, nagpapasalamat ako na nagkaroon sila ng whole wheat version ng kanilang unchlorinated flour. Kasi ang number one problem ko, and I'm sure marami din sa inyo, pag bumili ka nung kilo-kilong whole wheat flour sa palengke or sa ibang bakery supply store, excuse me po ha, mapapansin nyo minsan binubukbok. Yung may mga gumagapang-gapang na. Because ang whole wheat flour, because it is less processed, mas mabilis talagang pagbahayan ng mga microorganisms. Kaya mapapansin mo, compared to your APF, all-purpose flour yon, cake flour, and bread flour, mas mabilis talaga siyang bukbukin. That's why buying it in containers such as this, itong ganitong naka 1 kilo, and from a trusted brand, sigurado ka na fresh and good quality ang mabibili mong whole wheat flour. And of course, you also need bread flour. Most of the time, hindi tayo gumagamit ng purong whole wheat flour. Hinahaluan pa din natin ng bread flour or all-purpose flour para nang ma-achieve mo pa din yung lightness nung tinapay. And then this is butter, o baka sabihin nyo, healthy, bakit may butter? Ang butter naman talaga, especially kapag pure butter ang ginagamit mo, hindi naman talaga siya masama sa katawan. Especially, I'm using pure European butter. Pero kung talagang health conscious ka, you can even use vegetable oil or olive oil. Paltan mo lang ng same amount. And I'm also putting eggs, water. This is just fresh milk. Ititinda ko po. May fresh milk pa. Ang mahal na po ng kakalabasan. Pwede mo naman tanggalin. Paltan mo lang ng tubig, no? And this is brown sugar. Para rustic yung kulay. Brownish yung ating tinapay. Paano po yan? Diabetic po yung nanay ko. Diabetic yung mga customers ko. Pwede po ba natin bawasan ang asukal or paltan ng sugar substitute for this recipe? Pwede mo nga paltan yan ng coconut sugar kung gusto mong talagang mas healthy yung kakalabasan ng tinapay mo, walang problema. And I'm putting just a pinch of salt, which is very important para magkaroon ng structure and lumabas yung flavor ng iyong tinapay, ng mga ingredients sa iyong tinapay. And of course, para umalsa ang tinapay natin, I'm putting instant dry yeast. Pasensya na, medyo matagal ang lecture ko dito kasi talagang pag nagbe-bake ka, kailangan ang mga ingredients mo is tama ang sukat at tama ang gagamitin mong
sangkap or ingredients para successful ang iyong finished product. Pagkatapos naman yan, ganito ng kadali. O ayan, so ganito ng kadali, ibuhos mo lang lahat. Ganyan naman ang paggawa ng tinapay, hindi siya complicated. Put all the ingredients together. Pwede po bang unahin ito? Ba't po ganyan? Binubuhos niyo po talaga. Ibinuhos niyo yung flour, binuhos niyo yung butter. Ano ba talaga ang dapat unahing ilagay sa mixing bowl? Kahit ano. Basta makumpleto mo yan, ibuhos mo lahat dito sa mixing bowl. Pero wag mong kakalimutan, kailangan mo talagang unahin ang sarili mo. Don't forget. Pero pagdating dito, ibuhos mo lang lahat. Basta wala kang makakalimutan. The eggs, the water, the fresh milk, na pwede mong paltan din ng tubig, the brown sugar, na pwede mong paltan din ng coconut sugar. Eh, paano po yan? White sugar lang ang meron kami. Pupunta ba ako sa palengke para bumili ng brown sugar? Kasi brown sugar ang sinulat mo sa recipe mo. Easy ka lang. Hindi white sugar ang gamitin mo. No problem. Salt. Yeast. Eh, paano po yan? Wala akong yeast. Pwede po bang baking powder, baking soda? Hindi po pwede. Kailangan mo talagang tumakbo sa palengke or sa grocery store para bumili ng yeast. I'm so sorry. So yan, nalagay na natin lahat ng ingredients. Isasalang mo na yan sa mixer. Oh, mixer? Kailangan ko pa bang bumili ng mixer? Pwede mo din naman masahin yan, especially kung sinasabi mo na nagda-diet ka, pero hindi ka naman nag-e-exercise. Pwede mong pagsabayin. Gumawa ka ng tinapay pang-diet and mag-exercise ka din. Masahin mo. Pero kung ayaw mo mahirapan, i-mixer mo. So ako, i-mixer ko today kasi syempre, I'm in front of the camera. Ayaw kong pawisan ako. So, in the mixer, ayan, nakikita nyo, no? Mini-mix natin ang dough. You're going to mix this for 12 minutes at low speed. But, sisimulan mo yung timer kapag ka nakita mo na smooth na yung dough. Pag naging dough na siya. Because right now, may nakikita ka pang mga flour. Okay, so smooth na yung dough natin. So that's the only time that I'm going to start the 12-minute timer. So 12 minutes natin siyang mamasahin dito. So kung mapapansin mo, medyo malagkit yung dough. That is very normal. Kasi remember, katulad ng tinuro ko sa inyo sa ensaymada, kapag ang dough ay naging dry or matigas, ibig sabihin yan, yung finished product mo ay dry at matigas rin. So you want a medyo sticky pero still workable na dough. Baka naman sabihin ang dami-dami naman pinapabili. Pati mixer, gagawa lang ng pandesal for breakfast. Kailangan naka-mixer pa. Pwede mo ngang masahin. So, tanggalin mo yung relo mo. Ganito po, pag gusto mong mamasahin mo manually, mapapansin mo, medyo sticky yung dough. So, kumuha ka ng cooking oil. Cooking oil, maglagay ka ng konting cooking oil sa kamay mo. Pwede din naman butter, pwede ding margarine, pwede ding shortening. Pagkatapos, kunin mo yung dough. Kala ko ba ayaw niya mapawisan? Binuksan ko po ang dalawang aircon. Para kahit magmasa ko, hindi ako papawisan. Pero, pag walang camera, ay, gusto ko yung pinapawisan ako. Ayan. So, tinanggal ko siya dyan. Mapapansin nyo, medyo maninikit yan dito sa mesa. So, kailangan mo ng flat scraper. This is the flat scraper. Pwede ka din maglagay ng konting mantika sa table. And then, push and pull. O, di ba? Mag-play ka pa ng favorite music mo. O, push and pull. Push and pull. Push and pull. May isa po akong binibake. Yun yung isang nasa timer. Push and pull. Push and pull. O, di ba? Ganyan.
Ganyan lang kasimple. Ang pagmamasa, kung napapagod ka naman dalawang kamay, di salitan. Push, push, pull. Push, pull. Push, pull. Push, pull. Very important na itong mga naninikit na to, kayurin mo yan ng scraper. Panatiliin mong malinis yung mesa. Kasi pagka nanigas yan, magiging gritty yung dough mo. And kapag naninikit, konting oil lang, konti lang, not too much. See? Ganon kasimple. Pasensya talaga kailangan. Talagang didikit-dikit po yan ng konti. Pero, 12 minutes ka lang naman magaganito. Pag sobrang naninikit po ba, pwede ko lagyan ng harina? Pwede, pero konti lang. Pero kung kaya mo naman i-handle nang naglalagay ka lang ng konting oil sa kamay, mas maganda po ito kasi mas magiging moist and tender yung iyong tinapay. Okay? Pinakita ko lang po. Itutuloy ko po yan sa mixer. Okay, so, ayan. It's been 12 minutes. See? Nice and pliable na yun dough. Mapapansin mo, mukhang tumibay. So, I'm just going to get some oil and I have here a plastic bowl. Nalalagyan ko ng konting mantika, konting cooking oil. By the way, this is vegetable oil. And then, using your round scraper, tanggalin mo lang sa bowl mo yung dough. And then, stretch mo lang. Ganito lang. Stretch mo lang siya hanggang maging bilog. Just stretch it like that. Alright? And then, put it into your bowl. And cover it with cling wrap. Alam ko, tatanungin nyo, saan mo binili yung lalagyan mo ng cling wrap? Naku, bigay po kasi ito. So, shout out to my dearest Miss Adeline. Siya po ang nagregalo nito sa akin nung Pasko. Pinadala lang po niya sa akin. I think sa US nakakabili nito. Hindi ko din po talaga alam. Kasi kung hindi nga ako niregaluhan, hindi pa ako magkakaroon ng ganito. Diba? So, hindi ko din po alam. Miss Adi, saan mo ba binili to? And thank you again. Talagang very useful. So, you just cover it like this. Eh, wala po ako niyan. Paano ko po matatakpan yan? Diyos ko, easy ka lang. Kahit plastic labo, patungan mo lang. Walang problema. Basta hindi lang mahahanginan yung ibabaw. Or kahit katsa, ipatong mo lang yung katsa. And then, leave it for 1 hour, mga 1 oras, or wala po kaming relo sa bahay. Pag nagdoble yung laki, okay? Nagdoble yung laki niya, approximately mga 1 oras, no? Approximately, pwede mo nang kortehin, timbangin at kortehin. Magkakaroon ka na ng pandesal soon. So, see you in 1 hour. So, after 1 hour, naghintay tayo ng 1 oras, makikita mo na umalsa na yung ating whole wheat pandesal. So, this is the ideal size, just in case nasira ang baterya ng iyong relo, nawala ka sa oras, or yung timer mo, hindi mo pala napindot, basta nag-double yung size ng dough, okay na po yan. So, pwede na natin yan i-punch down. What do you mean by punch down? You just remove the excess air, like that. And pwede na natin yan i-scale. So, 1 pandesal, mga 50 grams. Meron ako ditong timbangan or weighing scale. And I'm just going to divide this 50 grams. 50. 58. 48. Oh, huwag ka na magpaka-stress masyado. 48, 49, pwede na yan. Minsan talaga, hindi sakto. O, 51. Hindi sakto. Pwedeng sumobra ng konti. Wag lang masyadong magkukulang. 52. O, pwede na din yan. Alright. So, tapos na tayo magtimbang. Now, the next step is you want to round it. Bibilugin lang natin. So, madali lang yan. I've shown it to you many times. Bilugin mo lang na ganyan.
And again, baka mamaya mawalan ka ng pag-asa kasi hindi maganda pagkakabilog mo. Don't worry, it really takes practice. Kailangan lang, medyo magaan lang yung kamay mo. And of course, you have to start with a good dough, a beautiful dough. And as you can see, maganda talaga yung dough natin, kaya hindi din tayo nahihirapan sa pagra-round. So pagkabilog, i-check mo isa-isa yung ilalim, make sure na isara mo. Okay? Itong mga ilalim na to. Kailangan sarado. Other bakers, hindi na nila ginagawa yan. Especially kung syempre, ang dami mong ginagawang tinapay. Pero ako kasi may pagka-OC ako sa tinapay. Alam ko kung maganda yung pagkakabilog at hindi. Pag kinakain ko, I really pay attention sa mga details. Gusto ko ay talagang perfect. And then now, let's dress it. Meron ako ditong tubig. Aanhin ko yung tubig para mas kumapit siya sa breadcrumbs at saka sa oatmeal. You have an option. Pwedeng puro breadcrumbs, pwedeng puro oatmeal. Pwede din namang wag mong lagyan sa labas, pero ako gusto ko merong breadcrumbs or oatmeal. Okay? So, yan. Meron akong may breadcrumbs. Lagyan mo ng konting space. Because remember, aalsa po yan. Alright, and then next, oatmeal. Tama-tama lang po yung ganyang spacing. Kasi syempre, pagka umalsa, ayaw naman natin ng nasisikipan yung ating mga pandesal. So, shallow na pandesal po ito. Hindi basta-basta. Kasi makikita nyo naman, class and healthy. Pwedeng hindi nyo ilubog sa tubig, ha? Ako lang gusto kong nilulubog sa tubig. Kasi feeling ko, hindi humihiwalay. Lumubog din kaya ako sa tubig para hindi ako hiwalayan. Char! Ayun, tingnan mo, kahit yanig-yanigin. Para mas dumidikit nga eh. Unlike pag hindi mo dinikit sa tubig, hindi dinikit sa tubig, dumidikit din, pero natatanggal. Ayaw natin yung ganyan. Gusto natin is, yung talagang, see? Kahit guluhin pa, hindi basta-basta maghihiwalay. Ganun yan. Ganun ang mga techniques natin sa baking. Pwede natin i-apply in real life. So, nakagawa tayo ng 22 pieces na whole wheat pandesal. Now, what's the next step? Magpahinga ka muna ng mga 1 to 2 hours. You will rest this. Kailangan natin yan takpan ng plastic o kaya ilagay mo lang sa cabinet or sa isang, kung meron ka ng proofing cabinet. Ibig sabihin, sa isang lugar na hindi dapat nahahanginan. So, kung wala kang ganon, takpan mo lang loosely ng plastic wrap or cling wrap. Loosely lang po, pwede ding katya. 1 to 2 hours, pag nagdoble na yung kanyang laki, babalikan natin yan at i-bake natin. Matapos ang 1.5 oras, o medyo mabilis po ngayon kasi majinit. Mainit ngayon. Pero pag medyo umuulan or gabi, medyo mas matagal ang pagpapaalsa. Always remember that. There's no particular and exact time when it comes to proofing or pagka nagpapaalsa ka ng tinapay. Depende po yan sa weather at sa temperature ng iyong kusina. Pag mas mainit, mas mabilis. So, ready na to. Makikita mo, nagdoble na yung size ng ating pandesal. Ang ganda. Super bongga. So, ngayon, isalang na natin in a preheated 350 degrees Fahrenheit oven for around 15 minutes. Salang natin. Ayan. So, after mga 15 minutes, luto na ang ating whole wheat pandesal. Hanguin na natin. Look how nice. Nicely browned.
So, syempre, tikman natin habang mainit-init pa. Umuusok pa. Nakikita mo ba? Umuusok. Ayan, oh. Oh. Ang bango. Amoy healthy for you. Kaamoy ng jowa mo. Amoy healthy for you. Kung healthy talaga for you. Let's try. Ang lambot. Ang lambot ng loob. Ang sarap niya isaw-saw sa olive oil. Pero ako, hindi na po ako magpapanggap, ha? Parang gusto ko siyang kainin with liver spread and butter. Ang sarap nung may oatmeal. Tikman din natin tong plain lang na breadcrumbs. Look how soft and moist the inside. Super good. This recipe, since meron po siyang itlog, mas matagal po ang kanyang buhay. Hindi po ito yung, bumili ko ng pandesal nung umaga, chef. Bakit po pagdating ng hapon, ang tigas? Parang pwede mo nang ipambato. Etong pandesal recipe ko, sige, ibato mo po sa akin kasi gusto ko po yan. Malambot, kahit 3 days na po, hindi po yan basta-basta titigas. Basta store it in an airtight container. Lagay mo sa plastic. If you plan to store it for more than 3 days, ilagay nyo po sa loob ng ref or sa freezer. I'm sure you will truly enjoy this pandesal recipe, especially and special thanks dahil ginamit ko ang aking trusted La Filipina whole wheat flour. Kaya naman, talagang mas special ang kinalabasan ng aking whole wheat pandesal. So, huwag ka na maghintay. Mag-bake ka na nito pang breakfast mo bukas ng umaga. I'll see you soon and happy baking!